soy sauce, 1 cup tomato ketchup, and 1 cup pineapple juice. Para to sa 2 kilos na baby back ribs, 1/2 cup minced garlic, 1 tablespoon black pepper, 1 cup brown sugar, 1 teaspoon salt, and 1 teaspoon curry powder. Ayan. Yan ang mga ingredients. Guys, nahalo na natin lahat ng ingredients dito sa ating baby back ribs. Ngayon, isasalang naman natin siya ng 2 hours. Kailangan guys, yung apoy lang natin is mahina lang guys, para maluto ng mabuti yung ating baby back ribs. Yan na. So, ihahaon na natin siya. Patutuluin nyo po. Tapos, iihaw na natin siya. Yung sauce niya, gagamitin natin yan mamaya sa paggawa ng malapot na sauce. Para mas masarap yung ating Ano? Ay, naku, ang lambot niya. Sobrang lambot niya, guys. Oh, ay, umihiwalay na siya. Ngayon, Ano yan? siguro mga 2 kutsara pwede. Cornstarch. Ihahalo nyo na dito para siya yung maging malapot na sauce. Hanggang sa parang ano yan, yung malapot na sauce. Di ba? Bigyan ano na siya. Sige lang. Oh. Diba? Malapot na siya. Oh. Oh.
Ang ganyan Diba? na Oh, malapot. sobrang malapot na siya. Oh. Ganyan. So ngayon guys, i-grill naman natin ang ating baby back ribs. Pero saglit lang guys kasi dati na siyang malambot. So konting ihaw lang guys. Guys, ito na ang ating nalutong baby back ribs. Ayan, ang sarap nito guys at napakabango guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe this channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang video. Bye guys!